Isa akong anak ng magsasaka, and proud ako dun, kasi naranasan ko yung buhay na magpapamulat sa akin ng realidad, at may mga magulang ako na nagtuturo paano maging mabuting tao, kung paano mabuhay sa realidad na kahit naulan na pero kailangan magtrabaho pa din, kailangan magbanat ng buto. Akala ko dati pag masipag ka, matiyaga, okay na, kaya ko na I survived. Kaya nga nagsipag sa pag-aaral, nag-working student para makapagtapos at sa kagandahan naman nakapagtapos naman tayo. And nakita ko itong opportunity, and itong opportunity ang nagmulat sa akin na hindi pala sapat na masipag ka lang, hindi sapat na matyaga ka lang, kailangan meron kang tamang opportunity kasi hindi habang buhay na magtatrabaho ka, kasi hindi habang buhay na malakas ka para magtrabaho, kasi dadating yung oras na manghihina yung katawan mo and pagka nanghina yung kayawan mo, handa ka ba? Maraming salamat PO sa inyong lahat.